Good evening mga kabusog! So, for tomorrow's video po ay magsa-social experiment tayo para maghanap ng mga good Samaritans during this pandemic. Sila yung mga willing pa rin tumulong kahit walang trabaho, mahirap ang pera. Makikita mo pa rin yung pagiging Pilipino nila. At bilang mga Pilipino, kilala po tayo bilang mga matutulungin na tao, mapagmahal, tsaka malalambing kahit hindi natin sila kaano-ano. Kaya kung gusto niyo po silang makilala at mapanood, just keep on watching. Kaya ito pa huwag niyo papansinin, pipi po to. Yun. Ayan po, looking for target number 1 na tayo. Pwede po magtanong? Ano po lugar to? Wagwa. Wagwa. Malayo pa po ba sa Zambales to? Zambales? Opo. Malayo pa. Eh kasi ano po nahulugan po ako ng wallet tsaka cellphone. Saan ka nahulugan? Hindi ko po alam sumakay lang po akong tricycle. Kanina ko pa po hinihintay yung kung may magbabalik po ba ng Saan ka sumakay ng tricycle? sa may highway po. Tapos dito po ako Kilala mo yung tricycle? hindi po. Ano yan? Santa Rita? Yun sa may Robinson? Sabi ko, sakayan ng jeep. Jeep na ka no? Pang Zambales o Dinalupihan. Ay, di ka talaga sumakay sa highway. Sabi dito daw po Pero man dumadaan ko na Hindi nga po ako nakapagbayad sa kanya. Iniwan po ako. Katakang tricycle. Oo. Cellphone mo mo ano. Ayun, hindi mo nakakita. Iniwan po niya ako. Hindi ako nakapagbayad sa kanya. Kaya, Ano? hindi po. O yun, ang patay tayo dyan. Hindi ko po alam kung nung kagkapin ko pa yung wallet ko tsaka yung cellphone. Wala na po sa Hindi ka ba akin. nagbayad? Umalis na. Nung sabi kong wala akong pambayad, wala yung cellphone ko tsaka yung wallet Hindi ko. nahulog sa tricycle. Siguro nga po. Nahulog sa tricycle. Hindi ka wala ka pala. Hindi ka pala tiyak kung sa kanan ka daw. Oo. May, Papuntang Dinalupian. Sakay ka ng Florida. Pagdating mo ng Florida, may sakayan. Sa Dinalupian. Zambales po. O pagdating San mo ng Antonio. Zambales. Ay pagdating mo ng Dinalupian, may sakayan papunta sa Zambales ka. May pinuntahan lang po ako dito. Kaso hindi nga po sa akin, hindi po siya kita. Pwede pong na lang po kapag nasa Zambales na po ako, pag nasa amin na, babayaran ko na lang po dito sa inyo. Kahit pamasahin na lang po, hindi pa po ako kumakain. Kanina pa po ako dito na Para pa yung walang kita. Opo. Gusto mo sabay ka na lang sa akin, gagawin ako ng Florida. Atin kita sa sakayan ng jeep at Dinalupian. Para pagdating mo ng Dinalupian, sakay ka ng papuntang Zambales. Sige kuya. Kaso wala nga akong pamasahe. Masahe? Oo.
Sabay kita ng Florida. Pagdating ng Florida, kukuha ko ng pera. Bibigyan kita ng pamasahin mo. Ay, salamat. Kanina pa ako nagtatanong-tanong kaso wala eh. Walang nag-ano sa akin. Ganun din, no? Wala daw din silang pera. Sobra, sir. Kuya, salamat. Wala pa eh. Sige, kuya, salamat. Ano, dito lang muna ako. Dito ka lang ba? Oo, salamat. Sige. Kaya dyan ka muna, no? Oo, kuya. Maglalumabas na ito. Sige, kuya. Salamat, salamat. God bless. So, ayan kuya, yung ano natin, prank lang. Nagano lang kami, social experiment. Magbibigay ba ng ano, ng pamasahe. Kasi na-experience ko yun. Sa San Fernando naman, so dito naman sa Bagwang. Ayun, yun nga, yung target ko talaga yung si Manong nagtitinda ng ano, ng sigarilyo. Siyempre, alam ko wala din siya. Eh, ikaw, magandang loob na, yun nga, nagmagandang loob sa akin na bibigyan mo. Tapos hatid ko pa ako sa sakayan ng sumali. Ayun, so, kahit hindi pa nagawa, pero magandang ano yun, magandang halimbawa. Kahit sana hindi prank sa hindi ko alam yan. Bibigyan kita ng touch. Kaya, eto, magandang loob yung binigay mo sa akin. So, magandang gagastusin ko dyan, ha? Okay. Thank you, ha? Anong pangalan mo kaya? J-Mark, Ison. T-Mark? Dison. Dizon. Dizon. Okay. Salamat. Florida pa lang ako, Florida. Oo, Florida saan? Florida Blanca. Florida Blanca. Oo, dito lang nga. Sige. Salamat. Oh, God thank you bless. rin, ha? Thank you, kuya. Thank you po. Kuya, buti, ano, pumayag ka na hatid mo ako sa Sakayan sakayan ng ng jeep. jeep. Oo. Kasi, nangyari na rin sa akin yung ganun eh. Hihingi ako ng tulong kaso walang nagbibigay. Nasakto nasa hospital pa yung misis ko, tsaka yung mga anak ko. Kaya ganun ako na tumulong. Kasi kung papaliban tayo ng sitwasyon, kung ako yung nasa sitwasyon mo tapos ikaw naman yung Oo. nasa sitwasyon mo Tama, ganito, tama. diba mahihirapan din? Oo. Hindi mo na alam yung gagawin mo kung saan ka maghihingi ng pamasahe para makauwi lang sa inyo. Ganun. Tama yun, kuya. So, pero may nagbigay naman sa'yo nun. Wala nagbigay sa Wala. akin. Kaya, Ikaw, pinalitan mo yung ngayon. Kaya ako, sa ngayon, di ba? Pinalitan mo yung pagiging magandang loob. Ibente lang naman tayo dito Oo. sa ilalim eh. Yun nga yung ano. So, dapat ipagpatuloy natin yung pagiging magandang loob na. Salamat, kuya, ha? Okay, Maraming sige po. salamat. Sige po, ingat. Bye-bye. Ingat.
sa munisipyo, pahingi kita ng ano. Pamasahe. Sige po. No, ano ka po talaga umuwi? Oo po. Pupunta ka ka dito. Ano po, may nilakad lang po ako sa San Fernando. Tapos, Tapos po, sumakay po akong jeep. Sabi daw po kasi, sasakay po ng pang dinalupihan. Wala po. sandaan kailangan mo. Opo. Sige mo. 50. Wala. Mag-iingay ka lang dyan sa mga kasama. Iba. Iba na siya na. Sige po. Thank you po, kuya. Salamat po. Kung wala kang magkulangan ka, pumunta ka ng police station. Oo po. Sabihin mo sa mga polis ng kuya, pinyo ko tulungan kasi buhay ako sa ulo. Wala akong pumasaya. Ganun lang yung Sige po. Salamat po, kuya. Punta ka doon. Thank you po. Salamat po, kuya. Salamat po. Okay po. So, ayun, yung target namin, hindi naman ganun kahirap. Nakapagbigay naman sila. Puntahan na po natin yung mga nagbigay. Sana tularan po natin yung mga tao dito. Hindi po totoo yun. kuya. Prank lang, prank. Sinungaling po ako. Hindi po talaga ako taga-Olonga po. Taga dito lang ako. Kuya, thank you kasi kahit ganito lang po yung nabigay mo, tumulong pa rin kayo. Saka, yun nga kuya, nagkaano ka pa sa akin, nasasamahan mo ako sa munisipyo para makauwi mo. Oo. O kuya, yung ano mo. Sige po. Kuya, oo. Kahit konting ano lang. Price nyo po kasi tumulong po kayo sa tao. Maraming salamat kuya. Ano pangalan mo kuya? Dexter? Okay po. Opo. Ay, te! Kuya, tatanungin lang po kita. Bakit ka po tumulong? Siguro, halos, ano kasi ngayon halos kailangan yung mga tao, maraming nahirapan. Po? Kahit na kunting pangangailangan na ibibigay rin kahit paano kasi pares na hirapan yung mga tao. Opo. Pares na kailangan talaga kahit saan, kahit sa mga lugar na maraming nahirapan talaga. Kahit paano, kung kailangan. Kahit magkano lang ibibigay, basta importante, nakatulong ko sa kapwa. Kaya kuya, maraming salamat po kaya. Lagi niyo pong tatandaan na the more you give, the more you receive po kayo. Salamat Thumbs up po, ma'am. kayo kuya, salamat po. Thank you po. So, habang naghihintay po kami naghahanap kami ng Good Samaritan, naihi po ako. So, nagpunta kami sa isang building. Tapos po, nung pupunta na po ako sa banyo, ako, may nangyari po. akala ko po, tumae. Ang tagal-tagal ko kasi, sabi niya paglabas ko. "Ba't ang tagal mo, tumae ka no?" Sabi ko, hindi. Kinain ko yung hagdan. May tumulong po sa akin na nagme-maintenance po ata siya doon. Tapos, talagang, kala mo lumipad talaga siya. Okay ka lang, ma'am. Okay ka lang, ma'am. Kaya, since naghahanap po kami ng Good Samaritan, at kahit hindi niya ako kilala, tinulungan niya ako. Kasi, sa panahon na to, kung madadapa ka, halos ang mga tao titignan ka lang. Tatawanan ka pa. Kaya, binigyan po namin siya ng para sa ginawa niya.
Oh. Kuya, ba't mo ko tinulungan kanina? Wala. Nakita ko kasi bumagsak ka eh. Kaya, syempre, bumagsak kaya tinulungan kita. Kuya, since nagbibigay po kami ngayon sa mga taong tumutulong sa kapwa-tao, ito yung reward mo, kuya. Thank you. Salamat dito. Salamat sa Diyos. Thank you. Kuya, excuse po. Pwede pong makisakay? Kasi po nahulog po yung wallet ko. Dinalupian po. Pwede po. Salamat po kuya. Kuya! Kuya! Huwag ka munang alis, no? Papamasahe ko po sa inyo. Pamasahe ko po para sa inyo. Bababa ako, kuya, na. Sandali lang. Kuya, ba't kitang gulaw? Tayo tumulong ka, kuya. Kaya hindi siya nakiusap. Bigla na lang po ako. Yun, magagalit kami nun. Opo. Pero kung nakikiusap ka, sasay ka, alam namin na libre ka na. Opo. Kahit kung Tang sasayaw, kuya, mabait ka. Kuya, anong pangalan mo? Po? helmet. Elmer. Sige, kuya. Thank you po. Parang si Ivan Alwani, ma'am. Thank you po. Kahit na kung nawala, nagkakawa na. Excuse po. Kuya, magkano po yung balot? 16 po. Kuya, kulang kasi yung pera ko. Renta lang. Okay lang bang tatlo, kuya? Tatlo po. Kasi po, yung pong nanay ko sa ospital po, eh, wala na po akong pera. Okay lang ba sa'yo, kuya? Kuya, thank you po ah. Pasensya na po kayo ah. Thank you po. Kuya, marami ba yung tinda mo? Marami. Ilan po? Balot-balot. 250. Ay, ang dami naman. 100 na lang. Titinda si kuya ko yung balot. Tsaka penoy. Chicharon baboy. Chicharon baboy.
Ba't ba ako binigyan ng sobra kahit kulang yung pera ko? Walang problema, nakiusap ka din. Kuya, ba't pare-pareho kayo sagot ng mga tumutulong? Ay, kung halimbawa kailangan, about differential lang naman yun eh. Hindi naman ako nalugi. Tabla naman yung paninda ko. Opo. Nakatulong ka sa kapwa ko. Ay, ganun yan, kuya. Ngayon, kuya, sa ginawa mo, bibili kami ng 100 na balot. Ngayon, Magbilang ka na, kuya. magbilang ka na, kuya, 100 na balot. Magkano nun, kuya? Ano ito, pang adobo? Oo, adobo. Tsaka sigang. Sinigang, kuya, pwede ba yun? Siguro, adobo lang. Taga saan ka, kuya? Tsaka nilaga. Sa Sumangko. Nilagang na balot. May pamilya ka, kuya? Ilan po yung anak nyo? Dami pala, kuya. Yun, 100 na balot. Siguro, bukas nakaratay na kami. Di ba nakaka-high blood yan, kuya? High blood yan. Uubusin ko nila. Yo, sama. Sana yung balot. Pero pag naubos naman lahat. May penoy, kuya. May penoy. Yung 25 penoy. Gusto mo penoy bats? Penoy yung 25 pieces. Basta may tatlo. Oh. Ay, balo namin. Ba't balot na lang lahat? Sige, balot na lang muna. Nag 250 lahat nila. 250 pieces lahat. Araw-araw na lang. Dalawa, tatlo. Kuya, paano yan? Wala kami pambayad tayo 100. Walang problema. Wala pa rin problema kahit 100 na. Lang na yan eh. Ano, dadali na niyo na sa bote, sopa? Pwede ba, kuya? Oo. Dalhin na namin to. Oo, gagawa na lang. Totoo, kuya. Ilan? Ay, nandito ba yung pambayad? Nandito? Kailangan Kuya, magkano yan? Dahil may 100. 16, 16. O, kuya, ito. Sa'yo na po, pati sa kuya. Abang, salamat. Tumubo pa yung Oo. balutan. Tumumita ko kuya. Magiging sisiw pa yan. Tsaka manok. Siyempre, kuya, pag nag-share ka ng blessings sa kapwa mo, doble yung babalik sa'yo. Masaya ka, Salamat. kuya? Masaya ka ba? Ay, simple. Napakyaw yung balut ko, paano hindi ako sasaya? Thank you, kuya. Salamat, kuya, na. Kuya, bye-bye. So, ayan mga kabusog. Nagbabalik po tayo. At tapos na tayong humanap ng mga Good Samaritans. So, nakahanap tayo ng ilan. Ang iba naman, hindi din tumulong dahil siguro kulang din sila or
Sakto. Wala din silang pera, Sakto sakto lang. lang ang kinikita nila, di ba? Pero, thankful naman tayo na meron pa rin na tumulong sa atin ng mababait na Pilipino. So, sana nag-enjoy po kayo sa ating video ngayon. See you sa next video. Bye-bye! may